guys. Hi guys, nag-hotel breakfast kami. Patingin ko sa inyo yung pagkain namin guys. Guys, take care guys. Maganda dito guys. Kala mo na. Huwag mo sabihin. Yan, marmalade, orange marmalade and marmalade. Tapos yan, ang kinuha ko, bacon. Sa akin lahat ng cheese kinuha ko. Si Jocelyn, lahat ng klase ng cheese kinuha Kinuha niya. ko. Sa akin, Guys. tilang Guys, mamaya ito ano namin kainin. Toothpick. Ayan ang ano nga iyang cheese na Brioche? Brioche. Cheese. Ito, damo-damo girl. Damo-damo. Damo-damo. Yan. So, Sabihin yan ang tayo. breakfast. Dito kami sa hotel nag-breakfast guys. Ang akala ko binidyo ko, hindi ko pala binidyo. So guys, uli na. Video uli. Nag-breakfast kami sa hotel guys. Ito ang breakfast ko. Orange marmalade, orange marmalade, and blueberries marmalade. At saka, ba yan? Pain de coquelade. Tapos bacon. Tapos yan, fresh bread with cheese, slice, and then yan si Jocelyn, matakaw, gutom ata to. Wala na to bukas. Wala na to bukas. Sinasagad na. Itlog yan, Jocelyn? Ay, hindi pala. Lahat ng cheese niya tinikmang ko. Lahat ng cheese pala kinuha niya. Tapos nagkape siya. Wala kasi sa bayan girl. Si Joy naman, nag-juice, Corn. tsaka coffee din. Tsaka, Bacon, sausage. paprika. Mm. Tsaka ito guys, mamaya din. List. O yan. Toothpick niya mamaya, ang decoration. Mamaya Tapos ano yan? Bacon yan. Bacon. Corn. Tapos mga Other. damo-damo guys. Damo-damo. Damo-damo pa. Damo-damo guys. Damo-damo pa. Kinakain Damo-damo. namin dito. Damo-damo. Damo-damo. Yan. Samahan niyo kami guys. Mag-banding kami tapos kumakain kami sa hotel. First hotel dito sa Kurhadsta. Fresh yung tinapay. Damo-damo. Libre ni Mayora. Salamat Mira. Hindi ka na nagkakape na daw. Sumasakit nga dyan ko sa kape. Kaya mo pala bigyan. Hindi ako nagkakape. Sumasakit dyan ko. Paano pag sawak? Mga ang kape. Pila, oo. Pila talaga. Ganda rin dito. Binago man nila. Yung focus. Hindi ba nila yung ano? Mga bago na daw. Mga sofa. Bago. Tsaka yung nilunong din na hindi ng kama. Ito pag makakapos. Namigay nga sila ng ano, mga ano ba, mga furnitures dito. Ang gaganda pa. Diba? Ang ganda. Ang ganda ng chandelier. Ang yayamanin niya. Ilang room dito? 300? Ang room,
1,000 ata. 1,200. Pero parang 600 na lang kung dalawa kayo. Plus free breakfast pa. Bawi na. Kasi isang tao breakfast, 200 eh. Hindi, kung ilang kasama na sa breakfast yung bayad mo sa hotel. So kung dalawa kayo, 600. Mag-in ka ng 12, alis ka ng 12, kasama na breakfast. Hindi, mag-in ka na sa battery. Ng 12 dito. Tapos labas ng 12, no? 12 dito, sa amin talaga kasi para mahina pa yung ano ba, mas neda. Hindi, marami naman room. Hindi, ganyan talaga yan. Ano check-in nila? 3? Sa afternoon? Tagal naman. Pero kung may ano naman, Sa Florong kasi. kung may bakante na, pero yung max na ano, para maabutan ng mga ano, Yung maraming tao, ha? yung stabilis ka na. Kasi minsan sabay-sabay sila alas nag-check out, alas 12, hindi naman pwede na. Baka yung mapagamit ng ibang room na hindi ginamit. Yun yung mag-check-in, di ba? Pag may Yung bakante ginamit doon, na yun, hindi mo pwede gamitin. Dahil may isang pa man. Sige, shots. Video. Okay lang. hindi yung gina-expect. Breakfast. Hotel breakfast. Namit man. Lamit din. Hindi masyadong luya. Lemon ang madami. Pero namit man.